hinihintay ko since madisgrasya. Disgrasya talaga. Kailan na? Tagal na. First high for the year. Ayan. Hi, Zach. Hi. Pink. Pink ang color of the day. Wala, hindi ko Yan, may liwanag. Kasi kanina madilim eh. Tapos may liwanag. So, anong oras na? 3:41. Akit na kami ng 4 o'clock. So, see you pag may liwanag. Yaro na. Okay. shout out. Awis. Okay pa? Okay pa kayo? So, after continuous assault, Oo, we're here. bongga. May araw na. Puro assault siya, besh. 3 off na yun ba talaga? Ito parang ata yung puro assault, except mo makinig. Pero, Yan. Here is the view so far. Hindi pa tayo summit. Wait, may iwan na kami. Okay. Ito yung view. Laguna Lake. A few moments later. Lapit na sa clearing. Summit 1. Peak 1, I think. And, pura salt siya. And, basta ng pawis. There is the clearing. Almost there. Yeah. Mahangin. So, sa peak 1, first peak na kami. Apparently, 3 weeks. So, peak 1. Pwede mo na. Okay. Breakfast. Ganyan lang. Okay, ganyan lang. Okay, 1, 2, 3. May pagdidirect niya nagaganap. Photography session. Diba? Sila. Yan lang yung ano. Mababa lagi. hindi ko kaya. Woo! Hangin. Suko na ako sila makinig. So, aray ko. So, para kami nakaping ni Za. Wait lang. Kap! May pa-video! Oo! Bak May unggoy! Okay. Tumatakbo-takbo ka sa train? Trail run. Ayan. So, we're on our way to Peak 2. Si Sha. Si Sarah lang. So, sige, go. Huwag ka nang Ano? Huwag ka nang mawala. Mawala. May nagko-concert. Huwag ka nang mawala. We are at Peak 2. Kain pa rin. Sa sobrang lakas ng hangin. So nakikipagsaplara kami sa hangin. Hindi pa rin na kami. Alam mo sir, mayaman na sana ako sir kasi yung dalawang palisda namin dyan nasunog kahapon. Bangkok talaga. Hindi pala nakarating. Ay ma'am, ang ganda. Okay, 1, 2. Tingin lang po sa Sorry. picture pag iniisip. Ito na ako sa baba. Okay guys, tingin! 7:43. We are at the third peak. So ito na po yung lasag namin. Nabawal na kami. Sobrang lakas ng hangin. Mainit na rin. So we need to pero yun yung pinakamahirap. May 5 of the yung difficulty. Dudulas na kayo bababa. So as you can see, ito yung view. Hey! Ayun, pababa na kami! So, yes. So, madulasin. So, nadulas na ako kanina eh. Ano po yung tanay po yung entry na ng MASL pero Quezon. Take
nyo po yung third peak. Musta po yung view? Same lang din po. Binyag. Alam mo nyo po, napakaswerte po. Last batch po namin dito, pang biodata po, pang ano, yung kami ni kuya mo. Dami na, mahalas namin puti. So, we're back sa Manggahan Campsite, pero walang mangga. But, we have boba juice. Ayan, sarap. Our go-to. Yan. So, yun lang. Here we are at Manggahan Falls. Tara! Walang damit panigo. May horse. Manggahan Falls. Yan. Pinapahiya ko na yung paan. Foot tub. Wala panigo. Ayan. So, nagtatampisaw si Zara. And me. So, medyo masakit sa paa kasi bago yung shoes ko. Ha? So, ayun. Ayan. So, yun yung dinaanan namin kanina na madilim.